Patuloy na pinag-iingat po ang mga mangingisda sa Pangasinan sa posibleng panganib pa rin sa pagpalaot, bunsod po ng umiiral na habagat at pabago-bagong kondisyon ng panahon. Ayon sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office or PDRRMO, bagamat walang nakataas na gale warning sa lalawigan, hindi pa rin dapat maging kampante ang mga mangingisda dahil sa posible pa rin makaranas po ng malalakas na hangin at katamtaman hanggang sa malakas na alon. Batay sa monitoring, maaaring umabot po sa 3.4 na metro o mahigit 11 na talampakan po ang taas ng mga alon po na sa ilang bahagi ng karagatan dahil sa epekto ng habagat. Samantala, ayon po kay Jose Estrada Jr., Chief Meteorological Officer po ng DOST Pag-asa Dagupan, maaari naman pong pumalaot ang mga mangingisda sa ngayon dahil wala pang umiiral na gale warning. Subalit binigyang diin nito ang mas mabilis na pagbabago ng kondisyon kaya pinag-iingat na ang mga mangingisda sa maaaring maging lagay ng mga karagatan. Safe na rin silang pumalaot ngayon. Siyempre, nandiyan pa rin yung pagampas ng alon hanggat maaari. Paigtin pa rin nila yung pag-iingat para makaiwas sa aksidente. Ang tinig po ni Jose Estrada Jr., ang Chief Meteorological Officer po ng DOST Pag-asa Dagupan. Paalala pa ng Pag-asa, mahalagang alamin muna ng mga mangingisda ang pinakahuling weather bulletin at sea condition bago pumalaot. Lalo na mga gumagamit ng maliliit na bangka na mas lantad sa panganib kapag lumakas ang hangin at alon. Hinikayat din ang Pag-asa Dagupan ng publiko, partikular ang mga mangingisda at iba pang may mga aktibidad sa karagatan sa regular na bantayan ang kanilang mga opisyal na mga forecast at abiso, kabilang ang gale warning upang malaman kung ligtas pa bang pumalaot o kinakailangan munang manatili sa mga pantalan. Aming pinapalabas na forecast na sana tangkilikin para mawad natin, para makaiwas naman tayo lang lalo sa karagatan po natin. Bigay tayo ng mga babala o tinatawag natin gale warning para sa ating mga kaibigan mangingisda sa karagatan po natin. Iginit naman ng mga otoridad na kahit walang gale warning, hindi ito nangangahulugang wala ng panganib sa karagatan, kaya mahalaga pa rin ang pag-iingat at pagsunod sa mga abiso ng mga kinaukulang ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.